ako po si DJ Lala Banderas. At ako po si Raqi Terra. At maglalaro na nga kami ng game na ite. Ang tawag sa game na to, eh? Bawal sinungaling. And we exited the room. So, eto na nga, meron kaming mga questions para sa isa't isa. Ito ay hindi actually galing sa amin, galing to sa ibang tao. So, meron kaming easy, medium, and hard questions. So, kapag naglalay ka, according to this, iinom ka ng ganito. So, Okay. easy, medium, hard. So, bato-bato, pick daw muna tayo. Bato, pick. O, talo Okay, ako. So, talo. ako yung gaganon. Okay, sige. Teo. Tutulungan kita. Yan, lapat mong maigi ha. Yan, okay. Unang katanungan. Namimiss mo ba ang pagkakaroon ng partner sa radyo? Yes. Yes. Kakawit naman kasi si Rico Panyero ka-partner sa radyo. Never ka ba nagkaroon ng ibang partner? Hindi. Diba? Pero sa love radio, kung meron kang magiging ka-partner, sino? Kasi tayo na lang. nagtanong pa! Wala na, tayo na lang yung wala pong partner eh. Gusto mo mag-partner tayo? Walang partner din in real life. Kawawa naman yan. Bumogolwami ka. Dali, lagay ka Okay. na dyan. Okay. Ang tanong para kay Raqi Terra. Totoo bang milyonaryo na ang isang Raqi Terra? Wait lang. Parang in terms of property, ganun ba to? Hindi ko alam kung anong Pera? terms. Yeah. Oh, sige, yes. Yeah. Wow! Ako milyonaryo na! So, alam na. Lahat ng mga gusto umutang, pila na po sa baba. Hindi, tinan mo, sinungaling yan. Tinan mo, kukuryente ako. Alala na! Hindi. Kasi nga, nagsisinungaling ako. So, dahil dyan, bukod po sa nakuryente ka, inuwi mo to. Ito yung first. Ito ay, para siyang mix ng kamatis. Gusto mo kamatis, di ba? Mahilig ka. Para sa inyo to, guys. Oo, bottoms up yan. Masarap. Yan. Sausawan niya sa iyo. Sige, ako na. Ngayon, ba't nang ito nilalagay? May May buto eh! Wait lang, parang sumasat ako ng alak dito ah. Gusto mo yung maganda ka pero dugyot ka. Ginagawa mo. So, ibig sabihin, hindi totoo na may million ako. Ayan. Meron lang akong million followers. Next question. Moderate na to, Lala Banderas. Napipikon ka pa rin ba sa tuwing makakabasa o makakarinig ka ng komento tungkol sa katawan mo? Yes! It's a yes 100%. Oh? Gusto ko pa nga awayin eh. Pero pinipigil ako sa sarili ko. Ano ba yung mga sinasabi sa'yo? Tumataba ka. Parang gusto ko sabihin, I know, right? Hoy, totoo yun! Gusto niyo ba ako makita? So, paano magalit ang Lala Banderas kapag may pinagsabi sa'yo na Hindi, tumatawa ka? mapangaral kasi akong tao. I mean, syempre advocate tayo ng love your own body, love yourself. No to body shaming. Yes, no to body shaming. So, pinapangaralan natin yung mga yan. Pero hindi naman ako yung tipong, uy, tignan mo naman yung mukha mo, kapal naman ang mukha mo. Hindi ako sa ganun. Hindi ka naman gumanon, nagre-reply sa Pero mga still, basher. tumunog siya. So, iinumin ko to. Oo, inumin mo. Ayan. Yung pinaka-ayoko. Ano to? Ano to? Yun daw. Ano to? Parang itlog? Egg yolk. Kaya mo yan. Kahit ito. For the very first time, nakita ko po ng tasa si Lala Banderas na tubig ang laman, hindi po kape. Kasi pag namamasa yung kamay mo, na ka na. Sabi ko talaga yes. Sabi ko 100% pa ako Ito na. Shit. Ay, ako ba rin ba? Mag-moderate ka. Ay, mag-moderate. Lord, wait lang, para ang basa ng kamay ko palagi. Wait lang, pinili ko lang. Gaka. Korea yan. Kadalasang hugot pa rin ang content mo sa social media. Indikasyon ba to na hindi ka pa rin nakaka-move on sa ex mo? Hindi. Tagal na ako move on sa ex ko. Dami na nga lumipas eh. Oh! Dami nang added eh. Sinungaling to! Dapat may pang lie detector sa lie detector. No? Kaya nga eh. Sinungaling to. Hoy, for the record naka-move on na po ako sa ex ko. Sobrang masaya ako para sa ex ko. Sa mga naging ex ko. Okay. May mga? Hindi, yung isang, hindi dapat 1.5 lang. Kasi hindi counted yung isa. Hindi, pero masaya naman ako para sa kanila. Tsaka, yung mga hugot na lang na yun,
ginagamit na lang natin para sa trabaho. Diba? Tsaka kung wala tayong mga experiences, hindi tayo magiging ganito sa work namin. O, tsaka yung hugot naman, hindi naman dapat para sa'yo eh. Minsan yung hugot para sa ibang tao. Kasi Totoo. naramdaman mo na. Oo naman. Ang dami natin sinasabi, uminom ka na. Kailangan ba? Nililibang? Ininom ko yung akin. Bakit ganun? Parang nakadalawa na ako. Parang gusto pa pumangatlo ah. Tikman niyo po? Ako nga, diniretso tubig ko eh. In fairness naman sa kanila, in fairness po sa team namin, tinimplahan po nila to. May paminta at asin, naramdaman ko. Hindi siya Kumbaga, puro. pag sakaling sumakit yung tiyan ko dito, kayo may kasalanan. Ma'am Nicole, pag wala ako mamaya sa programa ko lang niya. Ako lang. Guys, hard na to. Amoy ko na to. Maganda tong tanong na to. Hindi ako nagagandahan. Nakapagbigay ka na ba ng advice na hindi mo naman na-apply sa sarili mo? Yes! In short, naging hipokrita ka na ba? Yes! Yes! Anong advice? Nagsasabi daw ng totoo. So, anong advice yun? Yung kapag know when to give up. Sometimes kasi I do know when to give up. Na nasagad na ako, pagod na ako. Pero dahil mas matimbang yung want ko for happiness, nagtitiis ako kahit masakit. Wait lang! Huwag mo kami pagsamahin sa isang programa kasi ganito yung magiging usapan. Oo, ganito Parang, lang. love is greater than all your fears. Ay, Yes. fears, disappointments, and hurts. Yes, parang yung goal ko and yung yearn ko for happiness will be greater than anything else. Kasi parang mas natatakot ako magkaroon ng regrets than masaktan. Hanggang sa wala na ako. Kailangan dun sa puntong wala na ako maramdaman. Di ba nangyari yan dun sa... Oo. Napakashoot. dun sa dati niya! Oo. Na nakita ko pa! Mm-hmm. Diba? Diba? Tapos iba na. Sure! Ngayon, masaya na lang tayo. Yes! Okay. Dali ko na. Pwede punasan ko kasi magbasa. Hindi ko alam yung sagot dito sa last question ni Raqi. Pero dahil napakaswerte mo sa lie detector, feeling ko maglalay pa rin yan. Okay. Question for Raqi. May nakascore na ba kay Raqi Terra? Shoot mo na ang board. Wala. Wala. Sure ako. Grabe, ang galing na research team. Ay! Sa lahat ng tanong, yun yung yes. Feeling ko may puntos kapag mabilis mo sinagot. Dapat mabilis ko sagutin. Oo. Yes! Ganon! Kaya nga kanina inulit-ulit ko na yes. Para daw sa last question, ang balita ko ay one question for each other. Galing sa atin. Question ko para sa iyo, question mo para sa akin. So, dahil ako yung talo kanina. Ito na yung question ko. Dahil, anong gusto mo? Sa work o sa personal life? Huwag mo! Gusto mo ba magkaroon ng anak? No. Pag to talaga nag-lie, sasampaling ko. No! Ayaw mo magkaroon ng anak? Ay, wala, manginginig na yan. Guys, bakit? Some people kasi, they are sure na kapag pumasok sila sa isang relasyon, ready na sila to be a mom. I'm not yet there. Oo, parang kasi, yung lifestyle na meron ako, yung babase mo din syempre kung may partner ka, base mo din sa lifestyle. It's gonna be unfair for the child. Ayokong magkaroon ng child for the sake of having a child or having someone na mag-aalaga sa akin pag tumanda ako. I want to have a child kasi mamahalin ko yung bata. Tsaka gusto mo din. Gusto ko. So, as of the moment and in the next few months and years, it's a no for me. Ay, ikaw na. Ay, Diyos ko Lord, itong programang to. Ano ba to? Ayun, so alam na natin yung sagot mo. So, ito, para kay Raqi Terra. May nagpapasaya ba ngayon kay Raqi Terra? Hindi pa. Hindi. Hindi. Ang dali naman sagutin nun. What? Tignan mo, baga ano yan? Not yet. Nasa gitna natin. Open to love someone naman. Oh! Ang dami nang sinabi, open to love someone, ganyan. Kumbaga, feeling ko, okay na ako, naranasan ko na halos lahat yung mga gusto kong maranasan as a single blessedness person. So I think I'm ready to commit and love someone. Pero there's no one.
Boy, abunta na pala to. Hindi, kasi syempre, diba? Oo. Tsaka na lang. Hindi natin dinidisclose yung mga ibang personal information. So, Ako na lang magda-disclose sa inyo next time. May insider. So now, dahil nasagutan po namin lahat ng katanungan ninyo at tanungan natin sa isa't isa, mahaba-haba kasi usapan pag pinagsasama na kami dalawa eh. Meron tayong gagawin. ay, may gagawin pa na iba? Oo. Uy, grabe naman kayo. Magto-toast daw tayo to 48 years. Ayan, taray. Alak na ba yan? Oo, yata, te. Ayan, so, binabati namin kayo lahat na mga kabisyong nanonood ngayon ng happy 48 years to us. Yes, happy 48 years. Naway, wag po kayong magsawa sa amin kahit na minsan nakakairita po yung mga pagmumukha namin at kahit minsan nakakairita po yung mga boses namin. Sana wag po kayong magsawa. Salamat po sa pagmamahal, suporta at walang sawang pagbibigay ng inyong mga kayamanan sa amin. Sabi ko, Thank hindi you. tayo mahuli. Happy 48! Cheers! Cheers! Feel good! May aftertaste. Pare, hindi ko na alam kung ano yun. Pare, pero lang, bored na tayo. Board work ka na pare, tapos na yung akin. Bakit pare, nabibaby to ka na? Bakit? Bakit na? Happy 48!